What's up guys? Welcome back to our YouTube channel. This is Pinoy Coder because every day we learn something new. So for today's episode, ituturo ko sa inyo kung paano mag-format ng hard disk drive. Pero bago natin gawin yung pag-format, i-share ko lang I recently purchased a 4TB Seagate portable external hard drive. Ito siya. Ayan. So binili ko siya sa Shopee Mall last August 8 sa Seagate official store. So, as of this recording time, ang kanyang price is 6,200. So, meron siyang 33% off from 9,190 naging 6,200. At the time na binili ko siya, nagkaroon pa siya ng extra discount. So, nakuha ko siya ng 5,952 plus shipping 97. So, may mga shipping discount din siya, like ito, less 80 pesos, and then Shopee voucher applied. Kasi nga nag-sale nung August 8, which is 177. And then, nag-redeem din tayo ng Shopee coins, which is 26 pesos. So, overall, ang net total ng ating in-order, or yung binayaran ko, ay 5,456 through video credit card. So, magkano na-discount natin overall? So, kung pupunta tayo ng calculator, so, add natin yung total cost, 5,952 plus 87 pesos. So, lalabas, 6,039 yung Seagate external drive. Ngayon, nabili natin siya ng 5,456, so less natin to 5,456. So, meron tayong discount na 583. So, ngayon, ilang percento dun sa total? So, divide natin to dun sa principal amount or dun sa original amount yun na 5 na 6039. So, lalabas, ang na-discount natin ay 9.6% or more or less 10%. So, ayan guys, na-share ko lang kasi kailangan ko ng hard disk drive for backup purposes. So, I created a separate tutorial for how to back up yung ating computer. So, i-link ko na lang dito sa taas. So, ayan guys, isaksak na natin or insert na natin ang ating nabiling hard disk drive na CD. So, ito siya. Ayan guys, narinig nyo guys yung tunog na yun. So that means pwede na tayo mag-start. So, ang una natin gagawin ay to check saan minount ng ating computer yung ating hard disk drive, which is, in our case, minount niya dito sa drive W. Ito yung ating backup plus na external drive. So, ang gagawin natin, i-format natin siya para maging productive tayo. Kasi, ang built-in file format nito, pagkabili nyo, ay expat. Which means, pwede siya sa Mac OS and Windows machine. Pero sa isang gamit lang natin ay Windows machine, i-convert ko to ntfs. Tapos, from there, pwede na tayong mag-create ng mga partition and other tools like mag-backup tayo para maging flexible tayo. So, ang next natin gagawin ay to open our command prompt. So, punta lang tayo dito sa Windows Run command, then type in natin dito CMD. So, ayan siya.
meron tayong makikita ang command prompt. I-right click lang natin to, then run as administrator. Tatanungin tayo ng security. So, click lang natin dito, yes. So, lalabas itong terminal window. So, ayan, nilakayan ko lang siya ng konti. So, ayan guys. So, from here, type natin dito, Diskpart. So, one word lang siya guys. So, pagka-execute natin to, lalabas yung Diskpart utility. So, click na natin enter. So, ayan siya guys. So, pumasok siya sa Diskpart utility. So, there's a shortcut way of doing this. Pwede kayong pumunta dito sa Windows Run command. And then, type nyo dito, Diskpart. So, lalabas tong run command. Pwede natin itong i-right click, then run as administrator. So, tatawin tayo ng security ulit. Then, ayan. So, yun ang pinaka-shortcut niya. So, i-close muna natin itong window. So, mag-work tayo dito sa mas malaking window na to. So, from here, ang una natin i-execute ay ililist down muna natin lahat ng mga available disk na nakakabit sa ating machine. So, typing lang natin dito, disk. So, ayan. Meron tayong 1, 2, 3, 4, 5, 6 nakakabit dito sa ating Dell XPS 15. So, ang ating in-insert recently, o yung pinurchase natin, ay itong Disk 5, which is 4 terabyte. Ayan siya. So, kung medyo confusing or hindi nyo ma-verify kung alin dito sa mga drives or disk drives ang i-work on nyo, I suggest tanggalin nyo muna lahat ng mga disk na kakabit ng computer and then saka nyo to i-execute. Or, pwede rin, pwede kayong pumunta ng computer management, which is etong utility, para makita kung ano-ano yung disk na kakabit. So, kung gusto nyo makita kung saan siya makikita, type nyo lang dito sa Windows and Command, Computer Management. So, ayan. Under dito sa Computer Management, may makikita kayong storage and then disk management. So, dito, iluluad niya lahat ng configuration information na kakabit sa inyong computer. So, ayan siya. So, makikita natin dito, marami tayong kakabit na hard disk. And, ang recently purchased natin ay itong Disk 5, which is backup. Kasi yung pangalan ng ating label. For this tutorial, hindi muna tayo gagamit ng computer management sa pag-format. Kasi gusto natin i-utilize itong Diskpart na command utility para maging aware tayo sa possible or options. Kunyari, itong computer management hindi natin ma-access. So ayan. So nandito na tayo sa list disk, so ililist lang niya lahat ng mga available disk or drives dito sa ating computer. Ang next step natin gagawin ay i-select natin kung anong disk ang ating i-format or gagamitin or kung saan tayo mag-work on. So in our case, disk 5 ang ating bagong disk. So pwede natin typing dito, select disk 5. Then click natin. So in this case, i-select niyo yung disk 5 at yung lahat ng attributes or properties ng disk 5 is ma-access natin. For some people, in this
For some people, yung iba, gusto nilang mag-work hindi sa specific disk, kundi dun sa specific partition. In that case, hindi tayo gagamit ng disk, kundi mag-execute tayo nito, disk volume. So, in this case, i-list down yung lahat ng volume or partition. So, another word for partition or another way of saying volume is partition. So, in our case, so nag-execute tayo nitong disk volume, makikita natin lahat ng mga volume or partition dito sa ating drive. So, kung i-compare natin siya dito sa hard disk or sa computer management, per disk, may kanya-kanyang partition or yung nakikita niyo mga boxes. Yan yung mga volume or partition. So in our case, yung ating disk 5, ito may isa lang siyang partition which is naka-exFAT format or isa lang yung ating partition. So depending on your computer speed, medyo matagal siya, lalo na marami tayong kakabit dito sa ating computer. So, dadaanan niya lahat. So, para mapabilis, in your case, siguro tanggalin niyo muna yung mga hindi niyo pa masyadong ginagamit. Tapos saka niyo i-execute itong disk volume command. Feel free to skip in this part kung lumabas na sa inyo yung listing ng volume or partition. So, maglalagay ako dito sa description ng timeline or chapter para feel free to skip kung saan part na kayo. So again guys, ipakita ko lang ulit sa inyo itong computer management. So huwag tayong mali dito guys sa disk and then yung volume. Kasi yung disk, yun yung buong platter or yung buong physical drive ng device or hard disk. Whereas itong mga volume or partition are logical grouping inside a particular disk. So, for some people, gusto nilang magkaroon ng partition para ma-organize natin yung data. Siguro yung na-separate video, turuan ko kayo kung paano mag-partition ng hard disk drive. Or, better yet, panoorin nyo yung previous video tutorial natin kung saan nag-backup tayo ng ating computer or Windows using our Seagate drive. So, pinakita ko doon kung paano siya finormat. And, nag-create din tayo doon ng volume. So, again, i-share ko sa inyo yung link na yun dito sa ating link sa taas. So, ayan guys, lumabas na yung ating list of volumes. So, makikita natin dito yung volume number, yung letter, kung saan siya nakamount, label, file format, type, size, status, and yung info. So, ang ating volume na hinahanap ay itong volume 16. Ito yung ating recently purchased Seagate external drive. So, makikita natin dito na meron siyang exFAT na format, yung partition, yung kanyang type, and then yung kanyang size ay 3726 gigabytes. So, ito siya sa ating computer management. So, going back dito, ang next natin gagawin ay to select itong volume 16. So, type natin dito, select volume 16. So, pupunta siya mismo sa partition na yun. At from there, we're good to go. Yun yung ating work on disk or partition. So guys, napansin nyo, may makikita kayong different kinds of file format dito sa ating listing dito. Meron tayong ntfs, meron tayong FAT32, and then meron tayong exFAT. Anong difference ng tatlo? Actually guys, yung FAT32 usually ginagamit siya sa mga flash drive or yung mga 32
gigabyte na mga USB flash drives. Based on experience, yun yung kanyang magandang file format. So, kung meron kayong bagong 32 gig na USB, better format natin to FAT32. Ngayon, kung greater than 32 GB yung size na inyong drive, I suggest i-format nyo siya into ntfs. Most likely, ito yung mga 100 gigabyte and above. Kasi mas maximize natin yung use of our hard disk drive. And ngayon naman, kung gusto nyo mag-work on sa Mac OS and at the same time Windows, ang file format na kailangan yung i-format or gamiting format sa inyong hard disk drive is yung exFAT kasi it works for both operating system. But remember guys, yung some of the commands sa exFAT and ntfs hindi siya mag-work sa kabilang operating system. Like for example, yung mga shrink volume or yung ibang commands nag-i-exist siya sa ntfs, pero pag naka-exFAT yung drive, hindi siya mag-work. So, may mga slight changes lang sa ganong implementation. Pero kaya better yet na you should know kung anong purpose ng inyong hard disk drive, kung para saan ba siya and saan nyo siya gagamitin. Tapos guys, pansinin nyo rin dito sa ating table dito ng volume. Sa column na to, may info kayong magagamit or makikita, which is boot, system, and hidden. So ibig sabihin yan guys, yung boot, ito yung purpose na isang partition drive dito, which is ito yung ating operating system na nakamount sa drive C. So lahat ng panag-boot up ang computer system, ito yung kanyang gagamitin na volume or partition. Ngayon, may mga internal disk space na nakategorize siya as system. So itong mga hidden na nakikita niyo dito, mga hindi natin nakikita to sa ating computer system. So kung pupuntahan natin itong ating disk PC, hindi natin yan makikita. Kasi ang gumagamit niyan is yung internal sa ating Windows o yung ating operating system. So ito siya. May gumagamit ng Dell support, image, and Win Tools, and ESP. Meron din EFI. So, huwag niyo na munang itindihan yan. At I suggest, focus muna tayo dito sa pag-create ng ating NTFS formatting ng hard disk drive. So, ito na siya. Nag-run lang siya. So, paintay lang guys. So, ayan guys. Na-select na yung ating volume 16. So, from here, pwede na tayong mag-execute ng iba pang mga commands. So, ang next nating i-execute or ita-type in dito ay clean. So, pag in-execute natin itong clean, mabubura yung ating laman ng ating hard disk drive. So, itong mga nandito, mabubura yan. So, click natin enter. So, ayan guys, nag-succeed yung ating pag-clean sa ating disk. So kung papansinin niyo itong ating sa computer management, naging unallocated yung ating disk kasi winipe out niya lahat ng mga data at tinanggal niya lahat ng pati formatting. So kung ipunta natin yung ating disk drive dito sa ating disk computer, sa listing ng ating computer hard disk, ayan, wala kayong makikita nakamount kasi tinanggal niya rin yun. So this is a good command sa mga nagre-reset ng kanilang mga hard disk spaces. So, ang next naman natin gagawin ay to execute a primary partition. So, mag-execute tayo dito na create pre. So, itong command na to, ang ginagawa niya, nag-create siya ng primary
partition dun sa existing volume natin. So, tignan natin dito, enter. So, ayan, this is an initializing it to GPT. So, ano ba yung GPT, guys? So, GPT is a kind of GPT stands for GUID partition table or GUID partition table. It's a standard layout format for partitioning the tables of a physical computer storage device. So, meron din tinatawag na MBR, which is master boot record. So, ito master boot record para to sa mga old hard disk drives. So, yung mga bago na o yung mga malalaking hard disk drive, ang gamit na nila is GPT kasi mas flexible si GPT. So, in our case, since meron tayo 4 terabyte, initialize niya to GPT kasi hindi mag-work ang MBR sa 4 terabyte na disk na storage. So, if you have a hard drive na you would like to use and it is 2 terabyte or smaller, pwede nyo gamitin yung MBR to initialize yung hard disk drive for the first time. So, from here, pwede na tayong pwede natin silipin kung ano nangyari dito sa computer management. So, ayan siya. Yung ating list 5 naging row. Pero naka-create na siya ng healthy partition. Ito yung basic data partition. So, ang next natin gagawin ay to set this active. So, click na natin, type na natin ito active. So, click enter. So, issue ng error ang ating active. So, nag-work lang siya sa mga fixed MBR disk. So, in our case, naka-GPT siya. So, hindi siya mag-work. So, try na lang natin dito ilagay yung file format. I-format na natin siya into ntfs. So, type natin dito format fs equal to ntfs label. Hindi natin siya ng label. Label natin sila 4 terabyte. Sige. Then, lagay tayo ng quick para mabilis. Para mabilis yung format yung ating drive or volume or partition. So, click natin dito, enter. Ayan guys, nag-work na yung ating pagko-format. 100% completed. So, this part successfully formatted the volume. So, pag okay na ito guys, makikita natin, verify natin dito sa computer management. So, ayan, nag-relabel na siya to 4 terabyte Seagate. Ang next natin gagawin ay to mount it or mag-assign tayo ng drive letter. So, type natin dito, assign letter equal. So, dapat guys, yung drive letter na gagamitin natin, hindi pa ginagamit sa ating computer. So, kung makikita natin dito, meron tayong HIJ, may QRST, may UV, may M. So, siguro, ang gamitin natin is drive letter Y. So, type natin dito, Y. So, mag-a-assign siya yung ating volume or yung ating partition to drive Y. So, pag ready na kayo, click na natin dito, enter. So, ayan. So, pag-click natin nung enter, nag-issue agad siya. This part successfully assigned the drive letter or mount point. So, minount na niya to drive Y yung ating 4 terabyte Seagate. So, makikita na natin siya dito sa ating listing ng mga hard disk drive. At mag-verify na rin natin dito gamit ang ating computer management. So, may letter
Y tayo makikita. So, to verify, na-verify natin dito sa computer management. Kung gusto natin i-revisit dito sa ating Diskpart na utility, typing lang natin dito Diskpart. So, i-list lang niya lahat ng ating volume. So, ayan guys, lumabas na yung ating volumes. So, i-list lang niya lahat na available volume sa ating computer. So, makikita natin dito sa dulo na may asterisk volume 16 kasi yun yung active na volume where kung sa tayo nag-work on. So, makikita natin dito yung drive letter na Y, and then label natin na pinangalanan natin 4 TB Seagate, then yung file FS is file system, yung type is partition, and then yung size 3726. Status natin is healthy. So, ayan guys, nakapag-format na tayo ng ating Seagate external hard drive. So hanggang dito na lang muna guys, and I hope marami kayong tutunan dito sa video na to. Kung may mga questions kayo guys, feel free to comment down below just after the description box below. If you find this tutorial helpful, please don't forget to subscribe to our channel. Pindutin nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga tutorials and videos na ipopost namin. See you on our next episode. This is Pinoy Coder. Keep watching because every day we learn something new. Bye guys! Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.